Yan guys, itnin 42 Y5. Ganyan yung itsura niya pag nakabukas. Titiklop namin dahil hindi gumagana yung electrical system niya. Ibalik namin sa shop kasi ngayon wala kaming electrician, nasa bakasyon. Kailangan namin magtawag sa labas. Pauwian ko muna kasi may simento sa loob niyang mga topo niya, napakatitigas. Iuwi muna para malinis doon sa shop. Yun yung mga problema nitong mga concrete pump. Pag nasiraan, kailangan madalian kasi may simento yung mga tubo niya. Abutan ng tigas niya. Yan yung itsura ng 42 guys. Tugtong natin doon sa nauna kong video ng upload para may idea kayo guys kung ano yung concrete pump, kung ano yung mga function niya. Kasi nagaanan siya sa trabaho ng mga nagko-construction ng building niya kasi yung sila na hindi nahakotin yung simento ng mano-mano, sa pump na lang, dito lang yung mixer sa likuran, dito may roller, tapos ipupumpa na papunta doon sa taas. Ayan, sarado na. Dito pa yung semento, oh.
42 by 5. Okay guys, salamat sa panonood. Subscribe and like. Share na rin.